Hello guys, uh, magandang araw pala sa inyo Sa ngayon po pala uh, may ginagawa po ako dito ng uh, Toyota Camry Toyota Camry 2014 model So, ang uh, issue po nito guys, itong uh, sasakyan na ito nga uh, pinaka concern po nang ano ito guys 'yung pag tumatakbo po siya tapos sa uh, pag uh, tapos sa uh, umigil siya at pag aarangkada na pag uh, gusto naman niya pong umarangkada pag aapak niya po ng cylinder uh, or uh, accelerator pedal tumutunog po yung uh, ano makina may tumutunog po So ang tunog ay yung parang ano yung uh, uh, parang uh, tunog ng uh, distributor na retired yung timing. Parang uh, yun po, ganoon po yung tunog. So check ko po sa guys sa scanner, uh, wala naman yang ano, wala naman wala naman trouble code na nabasa sa scanner. So ang uh, ginawa ko po dito guys ah uh, binuksan ko po yung uh, binuksan ko po yung kanyang uh, uh, timing components para check po lahat kung uh, sira po yung uh, kanyang uh, kung sira po yung kanyang uh, hydraulic tensioner kasi isa rin po yun sa posibleng cost uh, pag, uh, pag uh, may tumutulong na ano Uh, parang lumalagatak pag kada pag sira na po yung kahit uh, hydraulic tensioner so para okay na po yung kanya, kanyang uh, hydraulic uh, tensioner hindi pa naman po sira check ko po yan so isa po sa nakita ko dito guys yung uh, pinaka filter ng uh, BBT BBT cam camshaft sprocket or cam gears yan kung mapansin po natin guys ah uh, sobrang barado po ng uh, all yan po guys sobrang barado so kung titignan po natin guys uh, malinis po naman po yung uh, makina yung loob ng makina sa timing cover lang po malinis so ibig sabihin nakakapag uh, change oil lang po ng uh, maayos yung uh, may ari na ito. So, yan guys, oh. Ang linis po ng kanyang engine. Ang linis naman. Kung mga uh, pansin po natin. Pero yung uh, pinaka-filter, nung uh, uh, BBT cam service cracket, barado ng uh, mga oil uh, sludge. kasi po, ang langis, na, natutungin po yan. Eh. Naiipon din po dito, naiipon. So ang nangyari po nito na oh, kaya tumutunog siya pag umaarangkada. Kasi po itong filter na to dito nakalagay sa kurosyon na to guys, oh dito. Dito. So ang nangyari guys, yung uh, langis na galing sa loob na uh, sa ilalim ng makina or sa oil pump dito po dadaan, dito dadaan sa butas na yan. At pupunta dito sa mga at, uh, at tatakbo dito sa mga butas na ito. Yan, tatakbo po yan diyan para suplayan yung uh uh camshaft sprocket ng langis sa tamang uh, uh, hinihinging, uh Pagkataon ng pagkakataon uh, ng uh, makina kailangan kailangan po kasi guys, guys uh, pag uh, depende sa revolusyon ng makina or sa RPM ng makina kailangan masupplyan din po ng uh, tamang oil yung uh, BBT camshaft sprocket kasi po uh, ang gayong klase ng mga sakyan uh, ang nagpapa ang nagpapa tono ng uh, tamang timing ay yung uh, hydraulic parang lang uh, engine oil so isa po yan sa system na dinisenyo para mas mag mas mas malakas yung makina at uh, uh mas tahimik po mandar pero ito nga po guys, nagbara yung filter dito. Nagbara yung filter ng BBT camshaft sprocket. Once na dumaan po yung langis dito sa loob nito guys, uh, pag in-revolution po ng todo, hindi agad makaka makakatakbo yung oil. Yung tabang volume ng oil, hindi agad makatakbo dito kasi po barado ito. So ang tendency po guys, dahil ito uh, ang disenyo nga po nito kailangan may tatakbong langis dito sa sa loob nitong ng uh, camshaft sprocket eh. kailangan may tatakbong langis dyan uh, all the times po lalo na pag, uh, kung anong RPM ang kinakailangan ng makina once I hindi po nasupply na sa tamang oras yan tutunog po yan tutunog yan kasi may mga may mga components po siya dyan na uh, Parang may mga veins, may, may mga components po dyan sa loob ayun ah, kaya minsan parang uh, parang nawawala sa timing din nawawala sa timing maganda or nawawala sa magandang uh, uh, power yung makina once na na delay yung uh, langis galing sa ilalim papunta dito sa ibabaw nito or sa camshaft uh, sprocket BBT camshaft sprocket so guys uh, napakahalaga po talaga ng paglilinis ng uh, uh BBT BBC filter. So saka itong model na 2014 model, 2015 model. Ah uh, pwede naman po nating linisan ito. Paano po kaya nating gagawin? Babaklasin lang po natin yung ah ah valve cover. Babaklasin po natin yung valve cover niya. Babaklasin po natin yung valve cover niya. Yan. Dito po siya guys nakalagay sa porsyon na ito. Ayan. Dito po siya nakalagay sa porsyon na ito guys. Ayan. Pag binuksan po natin guys yung uh, Pag binuksan po natin guys yung uh, uh, valve cover Pag binuksan po natin yung valve cover makita po natin yung uh, pinakabahay yung uh, pinakabahay ng mga uh, BB filters or BB BB filter so ito po yan guys oh yan so guys ang filter po nasa loob nito na ito. yan ito, dito po nakalagay ang filter niya so Ah, uh, din na po kailangan mag-backlash ng uh, timing chain o uh, ng ah uh, uh, BBT camshaft sprocket pag uh, gusto po natin maglinis ng BBT filter ng ganitong uh, klase ng model. Tatanggalin lang po natin yung pinaka valve cover dito. Tapos tatanggalin po natin yung mga tornillo dito, 1 2 3 4 5. bali 5 tornillo po yung kailangan baklasin. Matanggal na po natin ito, guys. Tapos lilinisan po natin yung filter na nakalagay diyan sa loob diyan. So Napakahalaga guys na may tamang maintenance din po yung uh, BBT BBT sprocket sa pamamagitan ng paglilinis ng uh, BBT filter para po maiwasang uh, pagkasira ng uh, BBT sprocket or ng uh, timing chain components so guys uh, bukod po sa tamang uh, uh, kilometer reading sa pagpapahit ng uh, langis mahalaga din po talaga yung uh, uh, maglilinis ng ano ng uh, BBT filters yan Nailinis naman po ito. Or, uh, kung uh, may budget na po pwede na pong palitan so sa ganito guys ang gagawin ko dito papaitan ko lang po ah uh, lilinisan ko lang po itong uh, IG, itong uh, BBT filter na ito tapos ito pong uh, timing chain components yung BBT camshaft sprocket uh, timing chain tensioner timing chain hydraulic tensioner uh, timing chain guides Yon, bali papaitan ko na po 'yan, guys. Kasi paliwanag ko po sa customer, guys, ah uh, paglinisin po paglinisan ko lang po yung uh, BBT filter, uh, wala pong uh, kasiguruhan kung mawawala yung ingay o hindi. Kasi guys, ah uh, sa tingin ko po talagang ah uh, Ah uh, dahil nga po sa nagbara yung uh bibi filter nasira na itong uh or uh, may excessive play na po itong uh, BBT BBT intake uh, camshaft sprocket, BBT exhaust exhaust uh, bracket. So, na camshaft sprocket. So papayagan ko na po ito guys, may mga bagong piyesa na po dyan So yung uh kliyente na po guys Uh, puma, na nakinig na, na po sa aking paliwanag na wala pong kasiguruhan kung uh, linisan ko lang po ito at ibabalik ko lang po yung timing ko po ulit wala pong kasiguruhan so ang mangyayari guys pag ganoon po ulit yung trouble after mga linisan ko ito yung bawa may po ulit obligado po talaga na magpahit na ng uh, uh, BBT camshaft sprockets so para garantisado po guys na Uh, maayos yung trabaho sa ngayon talagang uh, ito po papayitan po ng ba uh, bagong EBT concept sprocket at uh, timing components nasa pagpapaliwalag naman po yan guys sa ating mga kliyente uh, nasa pag-uusap na po yan kasi kung medyo kapos din po ng budget pwede naman po nga uh, linisan na muna at uh, ibalik na lang muna yung EBT uh, uh, concept sprockets or timing components pero yun nga po eh Ah. Uh, tip tip tip. Posibleng ayos po, posibleng hindi. So, maganda po na ipaliwanag po nanjan sa kliyente na uh, kung may budget din naman, ah uh, palit na po talaga lahat para garantisado po na tatagal ulit yung sakyan Then uh, i-advise din po natin na talagang uh, kailangan sundan yung uh, tamang uh, reading sa pagpapait ng engine oil or every 5,000 uh, km, magpahit po ng uh, magandang klase ng oil. Ito, talagang maayos lang po itong kliyente nito kasi mano yung kanyang makin, oh, malinis. So, sigurado po ako nausundan niya yung tamang kilometer reading sa pag ng langis. Yun nga lang po, uh, nagbara talaga yung uh, BBT filter. So, yan guys, oh. yan po yung kailanin niya ang gagawin ko yan guys uh, pati po yung wheelpan uh, tatanggalin ko rin po at lilinisan ko yung pumaigi pati po yung uh, yung well uh, pump strainer lilinisan ko rin pumaigi yan para kung may mga dumidumi -dumi po sa loob or oil sludge uh, uh, matanggal na po para hindi na po akit ulit dun sa BBT filter so guys ah uh, ah uh, sa ngayon po sana may may share po ako sa inyong uh, kunting kalaman lalo po sa ah uh, mga kaibigan po natin ng na mekaniko dyan at mga car owners o sa mga nag-aaral po ng uh, automotive ah uh, Nais ko lang pong uh, isira ang aking uh, uh, konting kalaman sa pagmimikanage po. So guys, uh, i-update ko na lang po kayo guys. Uh, after po itong uh, ma-reassemble at uh, uh, magbibigay po ako sa inyo ng uh, update kung ano po yung uh, outcome sa ginagawa ko po ng uh, Toyota Camry na 15 model. Ito sa 14, 15 para sa mga nanonood. Yan. Maraming salamat guys. God bless.